afternoon, everyone. Good afternoon, Kuya. Good afternoon po. Pwede mo buksan yung lahat mo, yung camera ng lahat para magkita na. Thank you. Can everyone open their cam? Okay. Ready na kayo? Yes po. Ready na kayo? Yes. Yes po. Okay, relax lang. And now we're about to begin our event for today. So, good afternoon, everyone. Welcome to the MOOG 2021. The Seafarers Gazette special coverage for the 2021 COM and departmental elections. By the way, I am Leo Labrador. And I'm Leonard Mojica. And we are the hosts of today's event. And for the information of everyone, itong Zoom meeting recorded to kasi after nito, we're going to upload it sa sa publication para at least maging aware din yung mga student natin on about you, about your platforms, and about the answers for the certain questions na sasabihin namin mamaya. So, yun. So, basically, these activities will allow you or will help you to para magpakilala at makilala kayo ng buong mariners community. And at the same time, para ma-assess kayo ng mga estudyante, especially your skills, specifically your leadership skills. Ayan. And ngayon, simulan natin sa light mood muna tayo. Magpakilala muna tayo isa-isa. And let's start with the higher position. John? Okay, so hi everyone. I'm Jann Caceres, the running co-master of the BANAAG party. So I am also a former information officer of the Corps of Midshipmen way back 2020 to 2022. 2021 rather. So, and also I am part of different organization in our school and also especially the Anchors Club po. So, yeah. Thank you, John. Now, let's have Fatima. Are you here? Regarding po kay Fatima, bigla daw po nag-cut yung connection nila. So, kinokontak ko naman po. Ay, sige. Mag-abot na lang. So, let's move on for running for auditor, Mr. Angelo Balane. Good afternoon, everyone. I am Angelo Balane from BSMT 1B1, running for the position of auditor under BANAAG party. And for my leadership, I am a former representative of one of our organizations in my previous school, has served from 2019 to 2020. Thank you, Ms. Midshipman Angelo. Next. Next, we have for the information officer, Mark Nathaniel Cruz. Hello everyone, good afternoon po. I am Midshipman Cruz Mark Nathaniel S. From BSMT 2B7, running for the position of information officer. And for my leadership, I am currently SIGA OTC officer, 3rd class, and campus ministry vice president. And in my former school, I was the president of campus ministry for 3 consecutive years. Thank you. Next, running for planning officer 1, please welcome Mr. John Michael Luza. Good afternoon, everyone. I am Jann Michael Iluza from BSCA 1B1. Currently, the first year district collector of Harbors Club, and my leadership background is I am the vice president of the Supreme Student Council of
Mariners Kanakman Senior High School. Thank you. Thank you, John Michael Luza. Next, running for Shore Patrol, please welcome Mr. John Paul Dadula. Good afternoon, everyone. I am Midshipman John Paul M. Dadulia, running for the position of Shore Patrol. And with regards to my leadership background, I am the current Shore Patrol in Propellers Club and an apprentice layout artist of the Seafarers Gazette. Thank you. And lastly, Mr. Brian Toribio. So good afternoon, everyone. I'm Midshipman Toribio from BSMT2B8, and I am running for the position of Shore Patrol under BANAAG Party. And I am also a current photojournalist of the Seafarers Gazette. That's all. Okay, thank you, Brian. Now na nandito na si Fatima Ansaya. It's your turn, Fatima. Go ahead. Ba't sila yung Kuya Leo? Ayan. You have to introduce yourself lang. Simple lang. Just something to introduce yourself. Sige. Hello everyone. Good afternoon. My name is Fatima Ansaya and I am currently running. I am running for the position of yeoman under the BANAAG party list. About my leadership background, I am a second class officer of the CDOTC, the campus ministry secretary, and the former second year level representative of Anchors Club and the supply officer of COM. Yan lang. Okay, thank you, Fatima. And now that we're done with the brief introduction, just to get to know you guys, now we have a simple question, just an easy one para at least, conversation na lang tayo dito. Okay? So this is now the interview proper. So we will start for the Master of Midshipman, running for Master of Midshipman, Mr. Jann Caceres. Okay po. Hello, So, Gjon. hello, good afternoon. So before I start regarding my interview, so nalimutan lang po natin tawagin our planning officer 2, which is Mr. Ainon Remdulat. And then So Ainon, you can now introduce yourself. Good afternoon, everyone. I am Ainul Rembulat, a first year 1B2 student from, of course, of Bachelor of Science in Marine Transportation. During my senior high school days, I am a Vice President of Senior Student Council of the organization of La Consolacion College of Iriga, Rinconada Campus. Thank you. Okay, thank you so much. Pasensya na nakalimutan namin kanina. So, Thank you, Midshipman Ainon Rembulat. So let's go back to Midshipman Jann Caceres. So, hi Kuya Jann. Hello po. So, hello SG and especially to the MC or host for today's interview. So, good afternoon. Good afternoon. So, our first question, can you tell us something about how did you come up to the BANAAG party list? Paano naging BANAAG party list? And ano yung inspiration nyo? How did you come up to BANAAG party list? Okay, so thank you so much. So how we come up to the BANAAG? So honestly, BANAAG is a previous party of Corps of Midshipmen. Sila at Tiani, si Kuya RJ Palacio, sila yung original na BANAAG talaga. So by this we continue the legacy or the name of BANAAG, especially kasi nasa isang institution lang naman kami and I am the ano yung tawag doon, sabihin natin ako yung isa sa mga officer na dati na nasa BANAAG and until now dinala ko pa rin yung term na BANAAG kasi once kasi na magpalit kami ng term, mas malilito ang students or we are now going to make another noise regarding the BANAAG. So
Kaya ginawa na lang namin is pinatuloy namin kung ano ang gagawin ng BANAAG and pinatuloy na lang namin yung term na BANAAG, which is the meaning of the BANAAG. Wait lang. The term of BANAAG is actually derived from the word of hiligaynon. Hiligaynon po talaga ang original term ng BANAAG. So, what is BANAAG? It is mean as new change, new hope, and new journey. So, some students di pa alam ang term na BANAAG. So, BANAAG is a uncommon name po talaga or uncommon Filipino word na BANAAG. So, para sa amin, BANAAG also can symbolize a sun rays and also a manifestation of the student. So, BANAAG talaga is a new change, new hope, or new journey. So, by the means of BANAAG, kami yung nagbibigay ng pag-asa sa students, not just regarding the policies or regarding the school, but regarding also the changes na hinihingi ng mga students. So, as you can see, mga BANAAG talaga is raised or mas binagbibigay ng importansya. So by us, by this new party list or by new party na kaming magra-run for school year 2021 to 2022, ma-assume namin, or hindi na sa ma-assume, gagawin namin ang best namin para mapatunayan sa students na we are deserving ones, especially sa mga kailangan nila. So again, BANAAG is a new journey, new hope, and new change. Thank you. Thank you. Thank you, John, for that information. By the way, for this interview, we're going to have only 2 minutes each candidates para mag-explain ng kanilang anong platforms and sa mga susunod pa natin mga questions. Yun na magiging ano natin. But it's okay, John. I have a lot of comments from your information. And this time, we will have a question for general sa lahat. Ito magiging question na to. And I hope na anyone can answer. Maging honest, lahat po tayo sasagot nila. And the question is, what inspires you or the reason why you run for that specific position? Okay, let's start with, pahingin na natin si John. Let's start with Fatima. Hi, Ate Fatima. Hello po. Can you please repeat the question po? Okay. The question is, what inspires you or the reason you run that specific position as Human. Human. As far as we know, human is focused on the paperworks of the student council. Pero, yes, I was trained to do paperworks po sa different organizations na kinabilangan ko. And that's why I was inspired to run as the human of the com. However, behind that reason, may other reason pa. I want to break the stereotype, something like that, of being a human na focus lang sa paperworks. I want na sana, I mean, break the image na sa paperworks lang na, hindi ko masabi. Yan lang. Okay. Thank you, Fatima. Next. So, anyone can answer again the same question. How about you, Mr. Jean-Paul Dadula? What inspires you to run for your position? Good afternoon po. The thing that inspired me to run in my position as a shore patrol is because amidst the pandemic, we ano po? Okay. Ay, ano nangyari? Sasagutin ko na po. Continue na. Okay. So amidst the pandemic, we need to have a good relationship between the student and the institution. And as a shore patrol, it is my responsibility or my nature to at least maintain peace and order, and as a disciplinary officer. That's why this pushes me, or this is the main thing that inspired me to
to run as a shore patrol. Thank you po. Thank you, Mr. Dadula. Okay, next, let's have John Michael Luza. Go on. Good afternoon po. Na-inspire po ako mag-run bilang isang planning officer because napansin ko po ngayong first year kami, wala kaming masyadong ganap. Walang masyadong ganap yung first year, walang masyadong activities and all. So as a planning officer po, pag palari na mapunta to sa akin, gagawin po nating exciting, fun and fun, exciting and interesting ang mga activities this coming school year po, academic year. Thank you, Mr. Jann Magaluza. So, hi, Angelo Balante. Good afternoon po. Mr. Angelo Balante. I am running. Okay, I'm running for auditor po, and we all know naman na auditors deal with financial reports. But I think regardless po of any position as a student leader, we can serve in various forms and ambition greater things for our school and fellow students naman. And if I were elected, I can promise something like physical things, but I can guarantee that I know I can serve with exemplary authority, and I want to become someone who can represent the student body in taking up space and be the voice of every student. Yun po. Ayan, thank you so much, Angelo Balane. And for the information of everyone pala, our gamit namin na Zoom dito sa free version lang. So anytime pwedeng mag-stop doon. So we're going to update nyo na lang sa panibagong link para makapasok ulit tayo, para continuous yung natin, interview and so on. Ayun. So, let's continue. Let's have Brian Turino. So again, good afternoon po. So I choose to run as a shore patrol because when I was in senior high school, naging po ako, peace officer ng Supreme Student Government, and by that po is nahubog yung kakayahan ko as to help my student in maintaining the peace in our school. So I choose this position ngayon sa COM as shore patrol because sa tingin ko is makaka-contribute ako dito sa position na ito, and I can help po because may mga experience na rin ako sa position ito. That's all po. Thank you so much, Brian. now let's have Mr. Ainol Rembulat. Sir, go ahead. So, good afternoon, everyone. So, one of the reasons why I run for the position as planning officer is because of my past experience also as a leader way back in senior high school in La Consolacion. So, during my vice president time, I was one that was being assigned to plan activities regarding to students' enhancement program, and with that it gives me inspiration to continue my journey as a leader. And also isa din po yung reason kung bakit nag-run po is yung mga kaklase ko po sa kabatch ko po ngayong present sa first year, kasi nakikita ko po na marami sa karamihan ng mga kaklase ko po ay hirap maka-cope up. So tulad nga din po ng ng goal po ng partner ko po, same lang din po, to plan out an activity, pero hindi lang po puro lang plano. Kumbaga tulungan yung school to make it a reality for the enhancement of students' academic and skills towards their goal and career.
Thank you, Idol Rembulat. Tanong ko lang, saan kayang galing na sa school? La Consolacion, Iriga po. So, thank you so much. So, let's move on to Midshipman Nathan Cruz. Hello po, good afternoon. Good afternoon again to everyone. And can you repeat the question, please? Okay. Pwede pong paulit ng question. The question goes like this. What inspires you or the reason why you run that specific position? Yes, running in the position of public information is, I see it a great privilege for me and as well a commitment in order for me to also share what I can do and go beyond of that specific position, particularly on working on my fellow youth students' well-being empowerment, help them withstand the weight of the COVID-19 pandemic catastrophe in reference to the situation last year, particularly on their mental and emotional being. I will use social media as my canvas, my skill as a paintbrush, and my experiences as a variety of colors to remind everyone that this is the perfect time to be more courageous and optimistic for our goals in life, particularly in our chosen track to be seafarers one day. Open our eyes wide enough to see all the possibilities we may take to keep our well-being, to keep our goals keep going. We shall not stop believing that we are all capable of pursuing our journey, achieving our fullest potential and amid this pandemic. Leaving quote, Ahoy, laban marineros, pangarap ipadagos. Thank you so much, Mr. Very, Thank you so much. very well said, Nathan Cruz. Thank you po. So now let's have John. Okay. Your turn. Okay, so thank you so much. So, ano nga ba talaga ang reason why I ran for the co-master or the master midshipman? So, previous I'm the president of the senior high school way back in senior high school sa Mariners Kanaman. And bakit ako nag-run? So, I ran because we are oppressed na tayo ng oppressor. Na-oppress na tayo ng mga hindi dapat na mangyari. Kailangan na ng estudyante na may matindig or may marinig or may mag-voice out para sa kanila. Hindi magagawa ng isang institusyon or ng isang partido ang mag-run kung hindi kaya mag-stand out for the students. So, kaya nga ba sa makikita nyo, ang term or ang tagline ng BANAAG is matindog para magkasararo. So by us, matindog kami para sa mga estudyante na kaipuhan ng Dangogon, matindog kami para sa mga estudyanteng garo sa pagmati ninda iba na matindog kami para magkasararo ang buong estudyante para magkasararo paduman sa ikakamaray kang gabos. Bako lang na sa ikakamaray kang mga estudyante, kang baras, or kang sain man na institusyon, ini ikakamaray man ka sa tuyang institusyon, lalo na sa paghiling kang ibang tao. Kasi sa aramdaman na sinasabi ka mga nakakalaog sa mariners, sa luwas lang mahamot ang mariners. And totoo po yan. So by us, matindog kami para magkasararo ang estudyante, ang student leaders, as in magkasararo man ang administrasyon para mas ikakamaray kan sa tuyang institusyon or kan sa tuyang eskwelahan. Ini po sa mga dahilan ko kung paano ako nagdalagan as a co-master kasi gusto mi po madangog ang mga estudyante as in madangog man ang institusyon para lang sa ipagkakasararo as in pagkakamarahay kang gabos. Thank you so much, John, for that substantial information and for your purpose why you ran that position. And let's take a break muna. Mag-swap muna ako ng panibagong host. RJ will be here. So, a few seconds, further information. Ibibigay yung mga further questions para sa inyo. Thank you. Tingnan nga muna. Kaya yan.
So hi, good afternoon everyone. Hi, Kuya RJ. Good afternoon. Yes. Good So afternoon I po. am Midshipman RJ Palacio, third year BRE engineering student. And I am also the copy editor of the Seafarers Gazette. Sabi nga, si Gjon, kaya naman na ako yung mga dating kasama ko sa mga ibang organizations. So, napakinggan ko ang mga statements ninyo and yung mga sinabi niyo since the first question natin. So I have follow-up questions lang. So the first one is for Gjon. Okay. So sabi mo, you are parang na-oppressed na tayong students, right? So can you give us examples of anong meaning na na-oppressed na tayo? And how will you address that? Okay, so thank you so much. So, na-oppress na tayo, guys, na-oppress na tayo. Especially ngayong may pandemic na sabihin na natin, so example na natin pandemic. So, syempre, hindi lang pandemic ang example natin, marami pa. So, let's go to the reality or the situation kung saan lahat talaga nakaka-experience. So, kasi some issues or some problems is na-affectahan lang yung ibang students. So, this pandemic na lang para mas focus tayo or mas nafe-feel ng iba. So, ba't tayo na-oppress? Kasi una sa lahat, tanong natin sa sarili natin, worth it ba yung tuition natin? Worth it ba yung linaan nila para lang sa tuition natin? Lalo na may pandemic ngayon. Worth it ba lahat? Or worth it ba ang nakukuha nating learning aside from the tuition na binibigay natin? Worth it ba na nakikita natin na tayo ay nalulugmok na sa mga paggawa ng instructor na kung saan hindi naman tinuturo? Worth it ba yan? Ganyan ba dapat ang mapa-feel ng learners kung saan sa una lang sila masabit kung ano talaga. Kung hindi pa mag-iingay ang estudyante, wala pang mangyayari. Especially first, in regarding with the OTG, na dapat prelim first sem pa lang naibigay na nila. Wherein prelim pa lang or first sem pa lang, isa sa mga advocacy nila or isa sa mga sinasabi nila sa orientation is magkakaroon ng OTG. Pero nasaan ang OTG? Naibigay ba sa first sem? Di ba nabigay na ng second sem? Lahat ba nakakuha ngayong second sem? Hindi. Pinakinggan ba kaming mga previous or yung regarding sa tuition fee? Napakinggan ba na ibawas? Oo, sinasabi nila, i-realign nila. Saan nila tig-realign? Nafe-feel ba natin yung realignment ng tuition fee kung nasaan na? Di ba hindi? So, we are oppressed na. We are oppressed na po talaga. So, by us or by me, gagawin ko ang lahat para mapakinggan ng estudyante and also ang administration kung ano ba talaga ang karapat-dapat. So, yun po. So yan, napinggan natin ang statement ni Gjon na how he can address being oppressed. Yun, ang magawa niya kung sa panahong i-oppress tayo ng ating administration or ating school. So, merong follow-up question lamang itong aking partner. Go, Leonard. So, for you, Kuya Jann Caceres, 3 beses nang tumaas ang tuition fee ng MPCF Kanaman Campus. Year 2017, 2018, and 2019. At sa 3 beses na sumang-ayon ang magkakaibang administrasyon ng POM dito. Kung magkakaroon legalit ng panibagong tuition or other fees increase, ano ang magiging tugon ng BANAAG party tungkol dito? The question is not only for the President, ha? If my statement din ng ibang members ng BANAAG party, you can answer. Yes. Go, Gjon. Okay, so thank you so much. So ang topic today is about tuition fee increase. So tuition fee increase, isa sa mga sabihin natin, nakakabiglang, lalo na nakakabiglang term sa school. Kasi una, bakit mag-tuition fee increase? Maganda ba ang kalidad ng edukasyon? Bakit mag-tuition fee increase? Lahat ba ay nabibigyan ng tamang edukasyon? So, bakit
mag-increase? Lahat ba na ibibigay ng school, lalo na sa activities ng mga student organization or especially student publication, nabibigay ba lahat? Bakit kailangan pa mag-tuition fee? So sabihin na natin na, oo, Pilipinas ang pinakamatagal na lockdown na. Pinakamatagal na talaga yung lockdown. So, tanong natin sa sarili natin, deserve pa ba natin mag-tuition fee increase? Lalo na nasa pandemic pa tayo and lahat tayo ay nahihirapan, especially ang parents natin kung saan kukuha. Kailangan pa ba talaga mag-tuition fee increase? Kung saan ngayong SEM pa lang or this school year 2020 to 2021, iba na yung na-feel natin. Kailangan pa ba mag-tuition fee para lang sasabihin nila sa ikakaganda? Yes, maganda ang pagkakaroon ng tuition fee increase, especially sa mga institusyon na may nakikita talaga ang estudyante kung ano talaga ang nangyayari, kung napapasaan ang pera nila or kung napapasaan ang tuition fee increase. Pero sa atin, kaming BANAAG, ang ano namin, mag-tuition fee, pwede mag-tuition fee increase, pero saan mapupunta? Nasaan ang konkretong plano? Hindi tayo gaya ng gobyerno kung saan sa una lang dapat masabi kung ano talaga. Kailangan natin ng konkretong plano, kailangan natin ng accuracy na mangyayari talaga. Hindi tayo gaya ng gobyerno kung saan sa una lang kayang isabi, pero pagdating or pag-ingay ng mga taong bayan, iibahin nila ang statement nila. Hindi po ganyan ang BANAAG. Ang BANAAG ay magsa-stand kung saan karapat-dapat or kung saan dapat talaga mapunta ang tuition fee increase. So, thank you, Kuya Jann Caceres. So basically, Kuya Arlie, ang gustong sabihin ni Kuya Jann Caceres, agree sila magtaas ng tuition fee for as long as merong concrete, kumbaga may makikita silang kakalabasan ng pagtaas ng tuition fee. Pero and also, go. sorry to interrupt. So also, pero kung tayo ay nasa pandemic pa hanggang sa susunod na school year, hindi po karapat-dapat ang tuition fee increase. Hindi pa ba sapat ang binigay sa atin na tuition ngayon, tapos mag-tuition fee increase pa? Mag-tuition fee increase kung kaya nilang baguhin ang sistema. Malinaw na sa atin kung anong style nga ba talaga ni Gjon or naman na party tungkol sa tuition fee increase. Thank you again, Kuya Jann Caceres. So let's move on to another question. So I have also question for the two planning officers, especially Mr. Ainol Rembulat. Yes. So, short talastas lang, galing din ako ng La Consolacion College. Yes. I'm graduate of La Consolacion. I'm completer of La Consolacion College of BANAAG. Yeah. So, you said na you will make plans. Yes, as planning officer, you will make plans to the students. Pero, based sa aming experience kasi, not all plans are approved. Diba? Di lahat ng plano ay na-approve ng administration, ng OFA, ng SAS director. So, what if hindi na-approve ng ating administration ang plano mong programa sa ating estudyante? Anong magagawa mo para dito? Good afternoon and thank you po. So sabi nga po, di ba, sa bawat planong ginagawa, always have a contingency plan. So hindi naman po porket yun yung pinlano, dun na din tayo magfo-focus. So as a planning officer, sa tulong na din ng partner ko po, hindi lang kami magfo-focus sa isang plano, kundi magfo-focus din kami sa kung ano ang pwedeng maging alternative solution, alternative plan. Kasi if ever man na masyadong mabigat para sa part ng administration to approve it, then dun kami gagawa ng way para gumawa ng another solution na both sides ay approve, both sa students and sa administration. So, yun po. So ayan, sabi nga ni Mr. Idol, sabi nga na kung alam natin nakakatulong ito sa estudyante, siyempre pagpatuloy. Ngunit
kapag ito ay nabangga ng ating administration, midway para magkaroon ng agreement. Yes. So, para sa ating kalawang planning officer, John Michael Luzan, ang iyong magiging stance question na yun. As a former Vice President of the Supreme Student Council of Mariners Canacman, alam ko na po ang pamamalakad kung paano gawin yung mga proseso, ano yung aaprubahan ng admin, kung aaprubahan ba itong plano. So, as a planning officer po, we with our party, we will plan it very, we will plan it very, pagpaplanan po talaga namin na masyado para malaman namin na papayag ba yung admin dito o hindi. Para wala pong asahan yung mga estudyante na ay nagplano lang na ganito, ay ganito lang. Pero maasahan po nila na matutupad talaga po namin yung pinagplanuhan namin as a officer. Yun naman po. Addition lang po. So kaya nga po ang isang org hindi lang po siya composed ng isang position. Baga sa part po namin, kaming mga nasa lower position, isa din ang way dapat maging close or maging transparent kami sa master namin para at least kung ano man yung naisip naming way or plan, always speak up, always look forward doon sa master kasi hindi naman nga lahat ng plano ay natutuloy. So dapat andun pa rin yung guidance, yung yung ask ng help natin sa master and sa iba pang position para yung plano na yun ay baga maging successful nga po. So yun lang. So thank you, Ainol Rimbulat. So makikita talaga natin kung gaano ka-importante ang ating mga planning officers sa organizations. And planning is a very important part sa pagko-conduct ng isang event. Yes, yan ang number one na gagalaw dyan sa mga event. So, sabi nga ni Arnold natin, di ba, na it will always be a collaborative effort between the master and the planning officers and the other organizations or the other officers. So, yun ang kailangan magiging tugon sa question or sa issue na yun. So, proceed tayo sa sunod na question. Again, thank you, Arnold and John Michael Luza. So, balik tayo kay Kuya Jann Caceres. Ang tanong na to ay para din sa mga dating officers ng COM. I believe na si Fatima ay dating officer din ng COM at si Nathan Cruz. Wala si Nico. So yan. Pero after na mag-answer ng tatlong dating COM officer, hingin natin ang opinion ng mga ibang officer natin. Running officers na. So go, partner. So ito ang question. Ano ang weakness or weaknesses ng nakaraang administration ng COM at ano ang gusto niyong baguhin at ayusin ngayong taon? Siguro let's start for Gjon muna. With Gjon. So, thank you so much for this opportunity to tell or to say na ano yung weakness na nangyari ng dating dating COM, di ba? Am I right? Okay, so thank you. So, before we start or before na magkaroon kami ng BANAAG or platforms, nag-usap-usap kami kung ano talaga nangyari. So, di ko explain further, pero si Fatima kasi ang makaka-explain kasi kanitong sasabihin ko kasi one of the research paper or thesis nila Fatima is ano yung kinalaman ng COM as sa students. And upon surveying or upon sabi sa amin ni Fatima, doon nakikita na lack of student engagement. Hindi na kukonect ang line ng COM and ng students. So by the thesis of Fatima, we can say na or we can prove na dun pa lang talaga sa nangyayari, hindi na
nakaka-cope up ang students sa pag-run or sa pagpapunta sa com. So, for me, sasabihin ko, yes, mas naging maganda ang quality ng com last year. Pero the problem is, or the weakness is, hindi ang students nakaka-connect sa com. Kasi, napapansin naman natin yan, especially sa may activities, nahihirapan tayong com, especially alam naman yan ni Kuya RJ, nahihirapan tayo sa paghanap ng students participants. So by this, we can see na nahihirapan talaga ang com and ang students na mag-connect sa kada isa. So by us or by our party na BANAAG, naglaan kami ng mga activities, especially involving the outside schools, kung saan mas papa-engage namin ang students, mas papaganahin namin mas papaganahin namin kung ano talaga ang kailangan makuha ng students. Kasi we know we are the officers, kami lang ang mag-execute para sa students, pero ang makaka-benefit yan is the students. So by us, we can interconnect the students and the com para mas magkaisa and para mas maganda ang relasyon ng bawat isa. So, i-explain ni Fatima kung ano ang naging result or ano ang nagiging way nung research nila kung saan mas maganda tong i-discuss ni Fatima kasi isa to sa mga thesis nila. So, for me, to conclude that com activities na previous com activities is a good talaga kasi doon mo nakikita yung mas nabuhay ang com, mas nakilala ng students ang com. However, hindi lang makakonect ang students sa com. Thank you. Go Fatima. Again, thank you Kuya Gian Caceres for your answer. And next, So mukhang may ilalapag na research sa ating discussion ngayon. Research alam ba scientific na lalabas ngayon, di ba? Palaban talaga ang BANAAG party, di ba patalo? so let's welcome Miss Fatima Ansea. So go ahead, Ate Fatima. So to give you a brief background about our research, it is entitled the Phenomenological Study on the Perception of Students towards their student leaders, which is the com. So ang research na to, parang i-measure namin yung degree of satisfaction of the students towards the performance of their student leaders na com. And by assessing their their answers dun sa open-ended question na nilagay namin, ang mga common answer nila is wala silang sense, parang nakulangan sila sa sense of belongingness nila sa com. And ano po dyan, parang may mga nagsabi na doon na student leaders should be more approachable. Siguro ang masasabi ko lang, parang ang naging weakness ng com last year is yung sense of parang yung ipa-feel nila na yung sense of belongingness dun sa students. Yan. Thank you, Miss Fatima Ansea. So siguro ang nakikita talaga na BANAAG party list ng weakness ng past administration is yung connection nila sa mga student ng APCF. So let's hear more ng side ni Mr. Nathan Cruz. Hello po, once again. I agree to the observation of my two fellow former co-officers at the present set of officers of COM, and I can see it that the direct connection of students in the organization is the weakness that I also have observed. And in my particular position, I see it as an advantage in order for me to be the medium, not only a medium but the catalyst, in order for us to enhance the connection and to have a direct approach towards our fellow students, in order for them to see that there is an existing organization that could help them in their problems
and their difficulties that they experience in this kind of new setup of education. And I will not do it by myself because I must have that connection to everyone, and I will also encourage everyone to have the same attitude towards our fellow students, to be open and to be more approachable to them in order for us to radiate what we already imposing right now, that BANAAG is, yes, it's a new hope, new journey, it's a change. So in the first place, we must radiate everyone and in our goals in order for us to be able to see by the people, especially the students, to be someone or to be the set of people or fellow students that can help them and can lift them not only by their needs but also by their eagerness, their courage to continue fulfilling what they have started and don't let go of their dreams. And with that, we can able to make COM more reliable and more functional. That's all. Thank you. So ay agree ako sa statement ni Mr. Nathan Cruz na both parties have this problem na COM is giving enough effort to give programs and projects, but the question is the students joining that program or are they willing to join that program? So it will always leave a question na ano ba talaga problema? Is it the COM or the student itself na hindi sila na-encourage na mag-imama sa mga programs? So this is a challenge for the new or sa magiging sunod na COS officers na i-connect yung yes, to have that bridge sa mga students and sa COM officers itself. So, siguro tapos na tayo doon sa question na yon. Kasi baka kulangin tayo ng oras, hindi ko na muna hingiin yung mga statement ng ating mga bagong papasok pa lang ng mga officers. Kasi baka tayo kulangin ng oras nga. So, kami sa Gazette, inaaral din namin ang inyong mga plataforma na pinost nyo sa mga social media accounts like Facebook and other platforms kung meron man. Siguro ang unang tanong lang namin ay para kay Midshipman Luza. Kuya, regarding po kay Luza, nag-chat po sa akin, nawalan daw po sila ng internet. Okay. Siguro sunod muna tayo sa sunod na question. Ito tayo kay Mr. Brian Toribio. Hello, Brian. Yes. So here's your question. What specific kind of assistance can you give to students na naglo-load lang for the online classes? Kasi sabi sa platform mo na you will help or assist sa mga students na naglo-load lamang para sa kanilang online classes. So, regarding po dun sa load assistance, actually napag-usapan na rin po namin siya nung nag-meeting kami nung BANAAG party, which is alam naman po natin na meron din namang load assistance na ginawa ang COM kung saan mga nabibigyan lang is yung mga pili lang ba kumbaga. Pero I believe na ang plano namin is lahat ng students is mabigyan ng load assistance since malaki naman ang tuition natin, malaki naman yung binabayaran natin na tuition. It's alright naman siguro na tulungan yung mga students, lalo na ngayong pandemic is napakahirap kuhain ng pera. So, ang plano namin is mabigyan lahat ng estudyante, hindi lang yung iilan lang, kumbaga, kasi di lang naman yung mga yun ang nakakaranas ng problem na yun. Lahat naman siguro tayo nagkakaroon ng minsan wala ng internet, ganun. So, magpo-focus muna sa mga nangangailangan talaga, which is kung sino talaga yung pinaka nangangailangan ng load, is yun yung unahin.
Then yung pagkatapos ng bigyan na yon is yung other student naman na medyo medyo magaan-gaan naman sa kanila yung pag-load. So para hanggang matapos, hanggang makompleto yung student. So yun po is lahat dapat or lahat ang plano is lahat po ng student is mabigyan ng load assistance. That's all. So, Please Brian, so nasabi mo na you will help to assist, especially for those students na naglo-load lang. So, tanong lang namin, saan ka kukuha ng pondo to provide that assistance na sinasabi mo? So, ang pinaka naiisip ko po is sa binabayad po nating tuition, pwede po mag-request siguro sa school or maghingi ng pondo regarding po sa load or it's either po budget ng COM, dun po, pwede po natin kunin dun. Yun lang po. Thank you, Brian, for your answer. So, I think we should now move on for our next candidates. May additional lang po. In addition po for to kung saan po kami kukuha ng budget for that specific project or program. Yung IGP po namin is magpo-formulate kami ng isang IGP, community-based po siya, that will enhance actually yung benefit po niya is sa student din. Yung IGP na po yun, dun po namin kukunin yung budget na yun is community-based po siya, hindi na po muna namin sasabihin po ano yun. Or kailangan na po bang sabihin? Can you give us konting details lamang para sa inyong IGP? So yung IGP po namin is community-based Mobile Legend tournament po siya. So outside the community, outside the school na po siya, pero pwede pa rin pong sumali naman yun nasa school. So magkakameron po kami ng what you call this, yung entrance or registry, basta yung bayad po pagpasok. Then dun po magkakameron kami ng income na pwede namin gamitin sa iba pa naming project in the future po. Kasama na po yung sa loob. Thank you. So, yun, doon kayo kuha ng pondo, kumbaga, sa magiging IGP ninyo. DRJ. Sa magandang plano ang inyong nakalimutan. Okay, sige, Gjon. Si Luza daw po parang nasa waiting area. Sige. Napasok. Ayan, pasok pa si Liza. Thank you so much. So siguro tapos na tayo sa question na kung saan sila kukuha ng pondo upang matulungan ang ating mga estudyante regarding sa paglo-load. Siguro ako, sa aking opinion, naging issue din kasi yan sa panahon ng aming termino ngayong taon. Nabanggit na rin yan. Ngunit naging problema ay ako pa. Kung saan hahati-hatiin ang pondo ng COM kasi nga limited lang rin ang kailangang binibigay. So siguro isang question na din yan sa mga papasok na bagong officer na paano nila mahati-hati ang pondo ng COM. Kumbaga, ngunit hindi magkakaroon ng sagutan ngayon. Siguro tayo sa kasunod na question. Siguro isunod natin yung tanong para kay Shore Patrol. So our shore patrol is Mr. Jann Dadula. So, hi John Paul. Hello po.
So, Ano pong here's your question. Bilang shore patrol, trabaho ninyong mapanitiling maging maayos at payapa ang relasyon ng mga marinero at marinera sa isa't isa. Ngayong nagkaroon ng pandemya, madalas na kalaban ng bawat isa ay ang kaguluhan sa loob mismo. Anong partikular na programa ang naiisip mo upang matugunan ang mental health ng mga estudyante natin? Pwede pong paulit yung sa loob mismo na kaguluhan. Ano pong ibig sabihin? Anong nais niyo pong sabihin? So, ano ang particular na programa ang naisip mo upang matugunan ang mental health ng mga estudyante natin ngayon? Okay. So, ang sinasabi natin ang loob ay struggle Mental. sa sarili. Yeah. Ito, Okay. basically talks about your mental health. Okay po. That question is in line with my platforms, which is the construction of an ideal program that will help students to address mental health and student support in coping with a flexible mode of learning. So, as I observe po, most of the mental problems that we encounter is the main source is the flexible learning itself, because doon po tayo nakakakuha ng mga struggles na nagiging source ng stress natin, anxiety or depression, which cause to have mental problems or mental illness. So with regards to that, we the BANAAG party, we will construct an ideal program. So the program will be a series of webinar or we are planning to have a what you call this, the student council that will address the common problems of the student. That student council is maybe the through sending their yung parang heart-to-heart talk po within the student and the student leader, so that we can answer, or we can give them proper prior care in able to address their mental illness, mental problems. Yun. So ayan, sinasabi ni John Paul Ladulga na magkakaroon sila ng mga series of webinars. Webinars that helps to manage our mental health. Manage our mental health issues. Siguro, konekta rin ko sa tanong na ito. Ito ay para din sa mga planning officers. Mr. Ainol and Ainol and Luza. Siguro, maliban sa mga nagawa ng previous COM or ng present COM ngayon, ano pang mga programa ang may hahain ninyo, kakaibang programa na mabibigay ninyo sa mga estudyante para sa susunod na taon? Siguro, let's start with Mr. Ainol Rambulat. So, okay, good afternoon po. So, to be honest, as a first year, wala pa po akong ganun masyadong experience po and idea pagdating po dito sa COM and towards sa mga activities po ng school. So, kumbaga sa ngayon po, medyo on the process of pangangapa pa rin po, kasi unang-una wala pa nga pong face-to-face and mahirap po mag-assess, lalo na through online lang naman po tayo. And hindi po tayo nagkakaroon ng face-to-face, baga personal talk towards sa mga teachers, personal po ng mga readers. Pero isa po sa mga plan po na naisip ko po para sa mga student na din po. Kasi ito pong style ng activity po is nangyari na po ito dun sa previous school ko po, which is maganda rin naman po mangyari dito sa Mariners, lalo na online class pa rin tayo, and wala po tayong assurance kung
kung next year ay magkakaroon po ng face-to-face. So yun nga po yung plano na every personals day or teachers day nga po, instead na teachers ang magtuturo, mga students po ang mag-a-act as a professor para ma-feel ng student na kumbaga hindi lang more on learning ang kaya nilang gawin, kundi kaya din nila i-express yung natutunan nila and i-share yung natutunan nila sa mga kaklase nila and sa schoolmates. And isa pang twist na maganda po dito ay, for example, isa kang BSMT student. Instead na magtuturo ka sa BSMT student, magtuturo ka sa BSMRE student or sa ibang course para yung ibang course ay magkaroon ng idea regarding sa mga lessons na mayroon ang particular na course. So magkakaroon po tayo ng cross learning towards sa mga student. And so yun, isa po yun sa mga plano po. And so, thank you, Midshipman Arnold Rebulat. So, let's move for our next question for John Michael Luza. Good afternoon po ulit. Sorry, nawalan po ng internet connection kaya naka-data na lang po ako. If okay lang po, naka-off cam kasi nagganap po ako ng magandang So, ang Sige. our plan po, isa po sa plano kasi planning officer, itong intrams po, instead na intrams, gawin na lang na, kung nasabi nga po ni Anol, na instead of intrams, na gawin na lang natin siyang AC class where yung mga po natin, leisure activities such as, kunwari gusto mo matuto mag-gitara, dun na lang ituturo yung mag-gitara. Kasi baka po, mostly ang ginagawa ng mga nasa barko, pag wala silang ginagawa pala, wala, nakaupo lang sa cellphone. So, by that, AC class, may matututunan po sila na bagong hobby na ma-apply po nila pagdating na nasa barko na sila. Tapos, next po itong, inaano po namin maging para po sa students na ma-raise yung mga issues regarding sa instructor or institution. 'Di ba meron tayong shore leave pag ma-exam na. So pag naman po after exam, plano po namin itong lagyan ng 3 days consultation after exam about sa mga issues ng students sa mga grades nila kung bakit para po may habol pa. Tapos yung sa institution naman, ganun po. Ayan, Mr. John Michael Luza. So, maaari mo bang linawin sa mga estudyante o sa amin kung ano ang ibig mong sabihin ng isang gender-free school? Tinanong ko po kasi dito si Kuya Gjon, tinanong ko kung ang Mariners ba ay isang gender-free school. At sinabi niya po na meron pa ding mga discrimination towards sa gender na dominant po ang dominant ang men porket semi-military school tayo, dominant na ang men. So as a leader, gusto ko pong matulungan kasi po kung ako lang po talaga, marami akong mga friends na part ng LGBTQ and masaya po silang kasama, super saya po. So as a student leader po, gusto ko pong magkaroon tayo ng gender-free school sa Mariners wherein walang mga discrimination na magaganap towards them. And so, please, do you have specific plans with regards to your platform or to your regarding my plans there, plano po namin ni Kajio na magkaroon ng palikuran sa mga na pwedeng pumasok yung
lalaki at babae kung saan nila gusto. Yung ganun po. So, thank you so much, Mr. John Michael Luzon, for your answers. Pero hindi natin ang opinion ni Gjon dahil alam kong kasama siya sa plano ng plataformang ito. Ano pa ang mga ibang mga specific programs na maipapanagta ninyo sa pagkakaroon ng gender neutral ng ating school? Thank you so much. So this topic is giving awareness naman sa students kasi lots of students sa school is di pa kaya came out or maglabas kung sino sila. So regarding din sa sabi ni Luisa na palikuran is isa yan sa mga isip namin or isa yan sa naging plano namin para magkaroon ng batch project kasi we are know na every papasok ng com or mag-end kayo ng com dapat may batch project kayo. So one of our topics or one of our idea for batch project is the gender free zone or gender free zone na CR kasi sa mga natandaan ko, isa rin kasi yan sa mga hinahanap or hinihingi ng CHED or ng Marina na kung saan magkakaroon ng gender free na palikuran. Kasi as we can see naman, kahit nga gender free, nakikita natin, or kahit nga what do you call this one, kahit nga wala pang gender free zone or gender free na palikuran or ng CR, may nadi-discriminate na. So by us BANAAG, BANAAG, sorry. Sorry. So by us BANAAG. So for us BANAAG, we can practice the gender free zone lalo na sa school by having this palikuran or by having this CR. So kasi as you can see sa mga lalabas naming mga platforms, more on gender free talaga ang advocacy natin. Makikita natin na tama nga yun sabi ni Luza na dominant tayo ng male. So pero di natin maiwasan, especially not just BSMP ang nakaka-feel na kung saan may babae kang kaklase, yan na yung ang i-expect mong parang gusto ng instructor or tataasan ng instructor. So by two gender pa lang nadi-discriminate na ang isang gender, how much more paglahat na. So by showing what is the reality of our school and also by showing the picture of mariners sa ibang school na ang alam lang ng mga school is puro lalaki. No, by BANAAG, we can show that mariners is a gender-free zone for all genders. Hindi lang babae or lalaki, kundi lahat ng gender sa mariners is open. And dahil yan dun sa gagawin naming palikuran if magkakaroon kami ng batch project. Pero ipupush namin na iyan ang gawin naming batch project po. So, linawin lang natin ang kanyang sinabi na upang maipatupad ang pagiging gender neutral or pagiging gender inclusive ng mariners, kakaroon sila ng project na sariling palikuran para sa lahat ng gender. So, ayan, malinaw tayo doon sa platform ni Luza. Siguro sunod tayo sa platform naman ni Fatima Ansea. Yes, ni Midshipwoman Fatima Ansea. Nakalagay kasi sa iyong platform na Student Movement for New Marinero Identity. Diba? Can you enlighten us or give us the meaning or ano bang pinapahiwatig ng pagiging for new Marinero identity? So, ang known identity baga ng marinero sa outside campus is being silent sa lahat ng issue. Parang
ang tawag dyan, parang super silent lang tayo, parang hindi tayo nag-involve sa kahit na ano and everything. So ang student move ay sa social issues, dahil kita nakiki-involve sa social issues. So ang new student movement for Marinero identity is a movement to make the students more politically and socially aware about their environment. And also additional ko lang din sa sabi ni Fatima na wait lang. Yung sabi ni Fatima regarding sa term na ginamit niya is yung new movement for these students. So by us, BANAAG, yan, tama na, BANAAG. So by BANAAG, gagawin namin yung dapat na gawing ng mariners, especially yung sabi nga ni Fatima, socially and politically aware, kasi hindi talaga politically and socially aware ang mariners, especially the student leaders. So by us, papakilalanin namin na ang mariners is socially and politically aware. And also, kasi sa makikita natin, ang mga nangyayari ngayon na complaint is minsan nagdediretso na kung saan talaga. So by us, by this new term ni Fatima, is magkakaroon kami ng meetings kung saan ang involvement, ang nandun sa meeting is the instructor na kino-complain and yung nagko-complain. Aside from this, nagko-complain sa kino-complain, mag-invite rin kami kung sino yung karapat-dapat na office or head ng office ang andun para mas malinaw and para mas hindi na makaabot kung saan pa. So, yan yung sinasabi ni Fatima as the new movement ng students sa mariners. So, by that, as an alternative sa mga complaints, parang kami muna ang magsusolusyon. Kung hindi na talaga kayong solusyonan, yun na po yung gagawin. And also, Michael Luisa will explain further regarding this new movement. Luisa. Kasi po dito, good afternoon po ulit. Kasi po dito po sa BANAAG Party, di kami naniniwala na may apolitical na tao because naniniwala kami lahat ng nangyayari dito, nangyayari sa atin is political. Because sabi nga po ni Aristotle, Aristotle argued that man by nature is a political animal. Which represents the idea that the politics is everywhere because we humans are literate and we can morally reason out decision making on our own. And we live in a society which are bounded by laws and regulations that we citizens are expected to conform in order to reach the common good or happiness. Yun po. So ayan, siguro medyo nagmalinaw or medyo nagkaroon kami ng questions doon sa mga sinabi niyo patungkol doon about sa new identity ng mga marinero. So siguro may question lang dito, ano ba ang lumang identity ng marinero? Siguro Fatima Ancia can answer that question. Ano kuya? Pwede po pag-i. Nakasaad kasi dito nang nagkakaroon sila ng movement for new identity ng mga marinero. So, ang question dito, ano ba ang dating imahe ng marinero? As far as I know, ang dating ang image ng mga marinero ngayon sa outside campus is silent sila pagdating sa iba't ibang issue. Parang hindi tayo nakiki-involve sa mga social issues na napapanahon ngayon. So, ayan ang sinasabi niya na hindi nakikialam ang mariners or ang estudyante ng mariners sa mga social issues. Yun ang nice pahiwatig ni Fatima siya sa kanyang plataforma. Siguro okay tayo dun sa question.
Isang question lamang sa ating running for new master. Gjon, napag-alaman namin na kulang ang inyong line-up sa darating na eleksyon at wala rin kayong magiging kalaban sa darating na eleksyon. Knowing the fact na walang maharan na Vice President and Supply officers, how can you feel that positions? So I want to clarify, ano pong klaseng tanong na, anong mafe-feel ng position? So, Sige. Feel, itong para paano yung mapupunuan ang position na yun, ang mga trabaho na Okay. position na yun. So clarify ko ulit ang pagkaintindi ko. Ano ang mafe-feel me or paano me mafe-feel tong gap para duman sa kulang? Tama? Okay, so thank you so much for that question. Wow. So, for us, me as being a running for the position of co-master, isa sa mga talagang hindi namin nahanapan is the chief officer and the 2 supply officers. So, however, meron sana kaming dalawang 2 supply officer. Pero mas pinili na lang nila is mag-run for departmental. So, may 3 kaming kulang. So, by this 3 tatlong kulang, ay honestly, ako ang sasagot niyan. Kasi as president, hindi ka lang dapat marunong mag-command. Dapat alam mo kung paano ginagawa from shore patrol to chief officer. Dapat alam mo kung ano ang ginagawa nila. Kasi pag walang mag-function sa isang position, ikaw niya nang gagawa. Hindi ka lang dapat more on command or more on execution. Dapat, alam mo rin, dapat flexible ka rin. So by us, kung wala pang chief officer and supply officer, for me, ako na pa, sagot ko na ang chief officer and supply officers na duty. Kasi, ginaw ko yan. Alam kong wala, kasi ngayon, mahirap talaga makahanap ng student leaders, especially na mag-execute ka lang more on online. Maraming students talaga na hindi kaya mag-run except dun sa mga kayang-kaya talaga or may mga previous experience na. So para ma-feel namin yan or para ma-feel namin yung pagkukulang ng chief officer and supply officer, we all know the COMELEC or our SAS director can appoint for that position, the chief officer and the supply officer. So kung itatanong niyo ako or kami, para sa iyo, sino ang karapat-dapat na mailagay sa chief officer? So for us BANAAG, for us BANAAG, for us BANAAG, magkakaroon kami ng deliberation wherein for fun fact, sa iba, itong mga officer ko is nagkaroon to ng deliberation kasi saan message ko sila isa-isa regarding their previous experience, regarding their ano ang gusto nilang mangyari sa school. So, para sa akin, kung may ilalagay sa chief officer and supply officer is yung deserving talaga. Kasi ibang kaya ito sa feeling na i-appoint mo as students without knowing kung gusto niya talaga. So, kaipuanta mo nang i-deliberate, pero sabi natin kung siya ang mag-appoint na, pwede pong i-deliberate na mo na yan. Dahil po kita mag-pinpoint na, ika nga yan, chief officer ka na. So, tiglaw kang chief officer, araw mo ang gibo mo. Araw mo ka anong ginigibo kang chief officer. So, by that, as of now, may pa po kaming iniisip or may pa kaming napupusuan para sa chief officer and supply officer. Ahalaton mi po ang gustong isabi or gustong i-appoint kang COMELEC or kang SAS director para sa position na kulang ni. So pero kung iyang tao is in-appoint na, gigibuon mi po gabos para matabangan ni Sinda kung ano talaga ang tunay na gibo kang chief officer and supply officer po. So, sinasabi ni Gjon na dalawang magiging option nila.
Ang first is bilang isang comm master, kaya niyang gampanan ang mga roles na pagiging chief officer and supply officers. So, ang masabi ko na lang ay good luck. And sa pangalawang option din ay baka mayroon ding i-appoint ang ating admin or SAS director sa mga posisyon na yon. Malinaw tayo din sa mga kulangan nila. So, siguro balik tayo doon sa unang topic natin before itong question na to. Sinabi niyong hindi nakikialam ang mariners sa mga social issues na meron tayo. Can you give us examples of social issues na gusto nyong samahan or gusto nyong masagutan or mas maging involved ang bago students or ang mga officers? Siguro si Fatima muna ang sagot natin kasi siyang may plataformang ganon. Fatima? Fatima, narinig mo ba ang aking tanong? Ano po? Sige. Natalakay natin kanina na hindi sumasangkot or hindi dumadalo or nakikialam ang ating paaralan or mga students sa mga social issues sa labas ng paaralan. Siguro, can you give us examples na lang kung anong mga dapat na lahukan ng ating mga estudyante patungkol sa social issues? For example, anti-terror law, press freedom, EJK, or the COVID response of the government. Anong mga naiisip niyo mga social issues na dapat nakikilahok ang ating estudyante? Siguro? I think, sa opinion ko lang po, I think po, yung mga issue na involve yung mga rights ng youth or students since we are included in the youth sector of the society. Yan. Wala pa pong further idea. So wala pang konkretong social issues na dapat gampanan. Pero tumataas ng kamay si John Michael Liza. Sige. Pwede mong sagutan ang ating katanungan. Sir, wala po. Di ko pa yung tinataas. So, Tataas lang. kanina po po yan. Okay. I think si John Paul Datula ay merong i-share. So go on, John Paul. With regards to social issues that the student must involve, I think it will be the struggle po or the students' rights and welfare po. Kasi yung pong bill na yun hindi pa po yata yun na napapasa batas. So I think we the students, tayo po yung magbe-benefit doon. So we must be aware socially and politically kung ano na pa talaga yung nagiging stand nung bill na yun kasi tayo yung magbe-benefit nun. So that magiging kumbaga kung tayo yung magiging benefited doon tapos na isa batas yun. So meron tayong protection or meron tayong mga rights na makukuha doon galing doon. So I think doon dapat tayo maging aware sa mga students' rights and welfare. Marlon. As a student po, I think lang po. Thank you po. Nakatuon ang opinion ni Dadulia sa straw bill na siguro hindi na din ang opinion ng ating running for president or the Master, Gjon Caceres. So thank you so much. So naging topic na naman natin ngayon is the politically awareness of the students. So oo, aminin ko hindi maingay ang mariners regarding the political issue. Unang-una, may nilalabas ba ang mariners about
sa unity statement? Wala. So by us, gagawin po namin kaming magra-run sa BANAAG is gagawin namin magkakaroon kami ng unity statements regarding sa political issue ng bansa. So para sa akin, isa sa mga dapat fokusan natin is the student activism. Maraming nangyayari sa student activism is sinasabihan sila ng terorista. Tunay ba talaga silang terorista? Or sino ba talaga ang tunay na terorista? Ang paglalayag or ang pagbibigay ng opinion ng isang estudyante or gamit ang pangalan ng isang institusyon ay hindi nagsasaad na ikaw ay terorista. Ikaw labang ay nagsasabi kung ano ang iyong nararamdaman or ano ang iyong nafe-feel regarding that topic. Hindi po masama ang magsalita ng mali regarding sa gobyerno natin, especially kung ikaw na ang nakaka-feel nito. Kailangan po natin magkaisa, kailangan po ng bansa natin na magkaisa para mapaalis sa pwesto ang diktador na rehimen ng Duterte. So, kasi sa makikita naman natin na tigpas na nila yung law which is anti-terror law kung saan hindi na kailangan o hindi na makakasaad na ang ibang tao ng masama regarding sa mali ng gobyerno. So isa lang po ito sa nakikita ko na paglabag sa ating rights bilang tao, especially sa freedom of expression natin or freedom of the press natin. Kailangan po natin na isabi or maisabi kung ano talaga ang mali sa gobyerno kasi ito po ay makakatulong sa atin. So student activism is not a terrorism. Thank you. And by the way, sorry naisip ka lang. So, isa din sa mga natanong or isa din sa mga nafukusan na tanong is about the gender-free zone ng school. So, by this, we can give the students a information regarding SOGI bill. Ano nga ba talaga ang SOGI bill? Sino ba talaga ang karapat dapat makakuha ng SOGI bill or sino ba talaga ang nakaka-benefit ng SOGI bill? So lahat naman tayo kailangan malaman kung ano talaga ang SOGI bill. Ito ay isang hindi pa batas, ay isa itong bill kung saan ang mga iba't ibang gender is free sa pagpahayag. So for us, SOGI bill is one of the topic na dapat ma-implement sa school kasi lalo na mag-i-implement kami ng gender or magkakaroon ng implementation regarding the gender-free zone. In addition din po, I think it's our responsibility na rin po siguro to have yung student stand on a specific social issue, yung para maglalabas po ng statement tungkol sa stand sa isang issue so that meron tayong identity kung ano ba talaga, kung favor tayo or in favor in a social issues para naman as a student, aware tayo at meron tayong decision tungkol sa specific issues yun. Yan. Siguro matalastas muna tayo. Papasukin namin muna yung ibang sa departmental running officers. Wala ko sa departmental. Ay, sorry. Magpasok sila. Pero magpatuloy natin ang ating mga tanong. Siguro, napagtulan pansin kasi ng plataforma nyo ang pagkakaroon ng gender neutral nga isang social issue na dito. Siguro, ay tatalakay din ba ng inyong party ang about sa cross-dressing o pagbabawal pa rin ito? Anong stand ng inyong party tungkol sa cross-dressing? So, thank you so much regarding the cross-dresses kasi isa rin yan sa mga tigpo-focusan ng SOGI bill if hindi ako nakakamali. Ang isa rin sa tigpo-focusan na is yung
pagpalit ng damit or what ng student para sa amin BANAAG. Bakit kami mag-i-implement ng isang implementation regarding the gender free if hindi namin susuportahan ang pag-cross-dress ang pag-cross-dress ng isang tao. So, para sa akin or para sa amin especially na okay, pwede ka mag-cross-dress pero kung ang isang institusyon or ang isang paaralan ay nagsasabi rin na nasa batas nila or nasa rules nila ang hindi pag-cross-dress pero free sila na mag-express ng iyong nararamdaman or kung ano ka ba talaga, G lang unless otherwise hindi naaapakan ang dignidad mo or hindi naaapakan ang dignidad ng ibang tao regarding sa pag-cross-dress mo, then BANAAG party is go for that. Basta alam mo sa sarili mo na hindi ka nakakaapak ng ibang nararamdaman ng tao, G lang. Basta kaya mo express ang sarili mo, kaya mo i-defend ang sarili mo, hindi ka nakakaapak ng dignidad ng tao regarding your gender identity, then G lang. So, BANAAG party supports this G bill. Narinig natin ang kanilang stand or opinion patungkol sa cross-dressing. Siguro acknowledge muna natin ang mga candidates for the departmental officers and positions. And also additional lang regarding sa cross-dress, it's kind of formality na lang. Formality or respect na lang sa school. Kung anong school nagsasabi na hindi pwede, then G lang, basta express mo ang sarili mo. Or may pinakita sila na bawal talaga ang gender or ang cross-dressing. So, G lang, basta kaya mong i-express, hindi ka na nakaka-feel ng bigat sa nararamdaman mo, G lang. Also, sa cross-dressing naman, also, yun nga, formality and also respect naman rin sa institution. So, ang sabi din ni Gjon na mas narapat kung magkakaroon lamang ng formal or semi-formal na pananamit. Tama ba, Gjon? Pakiulit, kuya. Kung mas okay sa inyo ang pagkakaroon ng semi-formal or formal na pananamit, yun ba ang nais mong sabihin? Hindi naman regarding the dress sa formal. Parang gagawin lang natin is kung ano ba talaga ang gusto ng school is gawin natin. Pero pag outside the school, free ka na, hindi ka na yan hawak ng school regarding your gender or regarding sa iyong pagko-cross-dress. Pero if papasok ka ng school is gawin mo yung gusto nila kasi para naman sa buti mo. Pero once na nakalabas ka ng school, ikaw, sarili mo na yan. Hindi ka na hawak ng school for that po. So, G. So, yun na nga, malinaw na sa atin na kung anong sabihin na ibigay lang ang desisyon sa paaralan or sa administrasyon na. Opo. Siguro let's acknowledge the presence of the running officers of Course Club of Layag party list to start off from the left party. So to start from the skipper, De La Merced Miguel D. So will you please introduce yourself? Acknowledge muna tayo bago magbigay ng sign. And from the running for the position of vice keeper, Miss Severo Emeluti. Para naman sa Yeoman, we have Viliana Salsa Di Bayrante. Sa purser, para naman sa ating Propellers Club,
under the Nakakalaog Party. For running for the position of skipper, Emmanuel Joshua Dasigan. For the vice skipper, Jann Malto. And for the yeoman, Mr. Cedric Christian Pass. Para naman sa ating Harbors Club, for the position of, running for the position of Junior Commissioner, Ms. Angelica Santiago. For the position of Deputy Commissioner for Administration, Mika Brohan. Mika Brohan. For Deputy Commissioner for Internal and External Affairs, Ms. Algin Largado. So now, bago tayo dumako para sa mga departmental questions or issues, siguro bigyan natin na pagkatapos ang Layab Party. Ay, Layab Party ba? Ang BANAAG Party. Bago sila, ngunit pwede kayong mag-join pa sa ating discussion. Pero kung gusto nyo na umalis, pwede naman kayong umalis. Pero hindi naman tayo ang ating closing. Isang question lamang para sa dalawang officer na running for the position ng COMSEC. Ito ay para kay Midshipwoman Fatima Ansea and Midshipwoman Miko Quidoro. Kasi connected na ito doon sa departmental questions na din. So, naging issue, matinding issue nung nakaraan ang pagbabawal ng pagkakaroon ng dalawang posisyon sa ating mga organisasyon. Napag-alaman namin na pas pinili mo, Fatima, ang pagiging yeoman instead of the skipper of the Anchors Club. Anong masabi mo tungkol dito or ano ang naging rason mo dahil pinili mo ang pagiging yeoman ng COMSEC? Para malinaw sa lahat kung bakit napili mo ang yeoman. So, yan. I chose to be the yeoman of the COM since I advocate the students' right and welfare of everyone, and I believe COM will give me the platform to execute my platforms, which is to engage more in the students. Pag nag-stick kasi ako bilang skipper ng Anchors Club, ang magiging sakop ko lang yan is yung ang mag-benefit lang ng platforms ko and advocacies is the BSMT students. That's why I chose to become the yeoman of the COM since mas malaki ang sakop nila and what do you call that? Mas malaki yung mas marami yung magbe-benefit ng mga platforms ko na pinupush ngayon. That's all. So yan, nalaman natin na mas pinili ni Midshipwoman yan, Fatima Seya, ang pagiging yeoman ng COMSEC dahil mas malawak ang kanyang sakop at mga tutulungan at ang kanyang tutulungan. So huling question na lang sa lahat para sa BANAAG Party. Connect the statement. Once magtatapos, kahit sino pwede sumagot, we are BANAAG Party. Yun, konektahan nyo. We are BANAAG Party. Connect the statement. Siguro start tayo sa pinakababa. Bubabang posisyon, mga shore patrol, or isang statement na lang. Isang consolidated statement na lang ng ating running for COM Master. We are BANAAG Party. Connect the statement. Okay, so from isama ko na lahat pati ang mga ibang co-officer ko. We are the BANAAG Party and we
we are upholding the rights of the students. We are upholding the rights of every citizen. We are upholding the rights of students, especially speaking out what is wrong. What is wrong about the institution? BANAAG Party is always there for you or for the students to uphold the rights and to be the voice of the voiceless. So yan, thank you so much, BANAAG Party. Very well said. Ang ganda ng ating discussion sa hapon na ito. And also from our Shore Patrol 1, we are BANAAG Party and we are united for a change. Yes. Opa. So yan. Maraming salamat, BANAAG Party. Thank you so much, BANAAG Party, for your precious time and for your active participation. Wait lang, may tigaan pa si Fatima. Ay, hindi pa tapos. From Fatima, we are the BANAAG Party and we will be your beacon of hope and guiding grace. Wow! Hindi ka pa awat talaga ang ating BANAAG Party. So, yan. BANAAG. Thank you. So, thank you very much, BANAAG Party. Siguro, magpapaalam muna kami sa inyo, BANAAG Party. Siguro bigyan natin pansin ang departmental muna. Thank you so much for your time and thank you so much for your active participation. Thank you po. Thank you so much. Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you, SG. Ikaw yung